move. Kaya ako i-video. Sabi, as traffic eh. Dakuan eh. Oh? Mas lapad pa siguro na syudad eh. Tabi lagi. May terminal oh. So saan na may purpose sa wag tang nang wala na purpose ng terminal sa Konsolasyon. Asan terminal din? So dito liyo kayo. Wala yung manang sana may kuwan dito. Kami pa. The sound system is made possible by our friends from Inkalonga. Kuyawa yung Pacquiao. Yawa si elevator. Glass one. Yung Pacquiao.